Ayan. Oh, beer na beer talaga. Ang daming bula. Ito yung ginger beer natin na nilagyan ko ng lemon. At meron din tayong pure ginger beer. Napakadali lang gawin ito mga kakusina. At ang dami pang health benefits na makukuha natin dito. Tara, umbisahan na natin dito sa ating 1 tablespoon ng luya. Yung ganito lang kalaki sa kutsara. Hugasan lang natin itong mabuti bago natin ito islice ng maliliit. Dagamit tayo dito ng garapon. Ito ang gagamitin natin sa paggawa ng ginger bag para makagawa tayo ng yeast. At ang magiging pagkain ng yeast natin, itong sugar, maglagay lang tayo ng 1 tablespoon at isang cup ng tubig. Ganito lang ang gagawin natin mga kakusina para madaling matunaw ang asukal. At kapag tunaw na ang asukal, takpan lang natin ito ng malinis na tela para makasingaw at hindi mapasukan ng mga insekto. Lagyan lang natin ng rubber band. Ilalagay lang natin ito sa room temperature lang po na area. Huwag natin ito iladay sa ref, ha? At araw-araw, magdadagdag tayo dito ng isang kutsarang luya at isang kutsarang asukay. Ito na yung second day natin. Ayan, magdadagdag lang tayo ng isang kutsara ng luya at isang kutsara ng asukay. Imix-mix lang natin ulit ito para matunaw ang asukal. Same process lang po ang gagawin natin para sa third day at fourth day. Ayan, cut lang natin. Day 5 na po. Ayan, at kapag ganito na ang ating ginger bag na ang dami ng bula, pwede na po natin ito gamitin. At magpakulo lang tayo ng 2 liters ng tubig. At lagyan lang natin ito ng 1 cup ng luya. Kung may blender kayo, pwede niyo po i-blend ang luya para hindi na kayo mahirapan mag-slice. Lagyan din natin ng 1 cup ng asukal. At pakuluan lang natin ito ng 10 minutes. After 10 minutes, palamigin lang natin ito at salain. Ayan, at hinati ko lang sa dalawa itong ating mixture. Tig one letter, bawat isa. Meron tayo ditong lemon. Kukunin lang natin ang katas nito. At ito na lahat ang katas ng ating lemon. Mga 2 tablespoon po ito. Kukuha lang tayo ng mga half cup dito sa ating ginger bag. At salain lang natin ito. Kung gusto niyo pa rin po ituloy ang paggamit dito sa ating ginger bag, maglagay pa rin po araw-araw ng 1 tibus po ng luya at 1 tibus po ng asukal. At takpan ng po natin ito ulit. Ayan, at malamig na itong pinakuluan natin sa nina. Hinati natin sa dalawa itong ating mixture, kaya itong isa, lagyan lang natin ng 1 fourth cup ng ginger bag. Hanuin lang natin itong mabote bago natin ito isalin sa ating galagyan. Mas mainam po kung bote ang gagamitin nating galagyan. Dalawa ang gagawin natin, itong plain lang na ginger beer at yung isa lalagyan natin ng lemon. Masarap ang ginger beer, parang nawala na ang lasa ng luya. At hindi rin ito masyadong matamis, sakto lang. Nabawasan na ang sugar content dahil kinain na ng yes, pagkain kasi ng yes ang sugar. At ito namang isang mixture ang gagawin natin. Lagyan din natin ito ng 1 4 cup ng ginger bug. At ilagay na rin natin ang ating lemon juice. I-mix-mix din natin itong mabuti tsaka natin isalin sa ating nalagyan. At ito na yung plain lang na ginger beer na ginawa natin kanina. At ito namang isa yung nilagyan natin ng lemon. After 4 days pa natin ito iinumin. Pero araw-araw, kailangan natin iopen itong ating bote kahit saglit lang para maka para hindi sumabog itong lalagyan natin. At ayan na, after 4 days. Itong may lemon ang unahin natin tikman. Ayan, at mugsan na natin itong ginger beer natin na may lemon. Ayan, ang daming bula. Beer na beer talaga. Ang galing talaga nito. Kahit nasa bahay lang tayo, pwede na tayo gumawa ng ganito. At ang dami pang health benefits. Nilagyan ko lang ng yelo ang baso. Masarap kasi ito inumin pag malamig. Ayan. Tikman na natin. Masarap din itong may lemon. Medyo maasim. Lasang lemon talaga. At ito namang plain lang na ginger beer ang titikman natin. Mas nagustuhan ko ang lasa nitong plain lang na ginger beer. Kumpara dun sa nilagyan natin ng lemon. Swabi lang sa lalamunan, pang ladies drink talaga. Napaka-safe inumin itong ating ginger beer. Walang halong chemical. Kaya subukan niyo na rin gumawa nitong ginger beer. Masarap na, ang dami pang health benefits. Asuka lang at luya ang kailangan mo dito, hindi ka na mahihirapan pa. Maraming salamat hanggang sa susunod po.